What's up you guys? Hello angels! Welcome back sa aking channel. At syempre sa mga bago at napadaan lang dito, hello sa inyo! My name is Miles. Welcome to my channel. At syempre sa nakikita niyo sa title, tayo ay magpa-product review ulit, okay? Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Mag-proceed na tayo sa ating i-review na sheet mask. Okay, syempre sa nakikita niyo sa buhok ko, basa pa. Actually, patuyo na siya. And, ayan. Nag-toner na ako. Siyempre, bago kayo mag-sheet mask, magto-toner muna kayo, okay? Familiar ba kayo, Angel, sa Apu? Hindi ko alam kung I pronounce it right. Apu? Apu. A-P-I-E-U. Basta ilalagay ko na lang dyan kung anong spell niya. Familiar ba kayo sa Apu brand? Itong Apu brand na to, Korean product to. Nagbukas sila sa Mega Mall. Ayoko napunta kayo sa Mega Mall. Kung alam nyo, ang NYX doon, yung NYX Cosmetics doon, katabi ng, basta kahilera siya ng Clinique, Inglot, Desem. Wala nang NYX doon. So, ang pumalit ay yung Apu. So, anyway, ayun nga, yun ang ating i-review ngayon, yung Apu na yun, na Korean brand. Pero hindi ako dun bumili ng sheet mask. So, nakita ko sila sa Trinoma Landmark, sa beauty section doon. At actually, bumili ako ng isang lippy. Ilalagay ko na lang dyan. Ang ganda ng lapat ng lippy. Yung lippy na yon para kang walang suot na lipstick. Alam niyo yun? Parang magaan siya. Hindi siya nag-chop. Basta maganda siya. Mousse type na lippy. Yun, sa Apu ko rin siya binili. At bumili nga kami ng mga sheet mask doon. At isa tong i-review natin. So, mag-proceed na tayo sa ating i-review na sheet mask. So, ito siya, angels. Apu. Yes. A-P-I-E-U. Yan ang kanyang spell. So, and yep, it is made in Korea. Alam nyo naman sa Korea, di ba? Ang daming klase ng skincare na talaga namang mawiwindang ka. Pagka nagpunta ka doon, umuulan ng sheet mask, umuulan ng iba't ibang klaseng skincare ng Korea. Talaga namang, wow, heaven. Tapos ngayon, ang kilala natin yung mga nandito, like Etude House, The Face Shop, The Sem, what else? Innisfree, Tony Moly, yan ang mga sikat dito sa atin. Pero, mas marami pa silang skincare na hindi natin kilala. So, isa na nga itong Apu na hindi ako familiar. Baka ako lang na hindi familiar. So, let me know guys sa comment, okay? Magbabasa tayo. So, kailangan medyo tabi ang buhok. Diba? Ayan. So, basahin natin at pakita ko sa inyo ang detalye nitong sheet mask na to. So, may nakalagay dyan na line. Siyempre, doon namin binili sa Landmark, 95 pesos. Sa Beauty MNL, 95 pesos din siya, nakita ko. Tapos may nakalagay dito na skin-friendly, skin-fit sheet mask, intensive brightening solution, lime extract. Siyempre, the usual yung nilalagay nila sa likod, how to do it, how many minutes, ganyan. And then, ingredients dito. Tapos caution, tapos 25G, containing excellent lime ingredient for vitality supply. It manages dark and rough skin to purify. Intensive brightening care is possible with adhesion of skin fit sheet that snugly wrap like clouds. Lyocell fabric that is derived from natural wood with excellent absorbency and smooth texture helps deliver a rich, concentrated ingredients effectively. So, may nakalagay na main ingredients, yun nga yung lime. Sa baba, ang made in Korea and barcode, etc. etc. Ilagay na natin, okay? Ang ganda ng ano niya, ang kapal. Siyempre, amoy lime. Ito siya sa loob. Usually kasi pag nag-sheet mask ako, meron akong handang fan brush. Hindi ako naghanda ngayon, pero okay lang yun. Malinis naman ang aking kamay. Ay, ang juice niya sa loob. Diba? Ma-juice siya. Ma-juice. Oh.
May essence kasi na watery, meron namang sobrang lapot. Ito parang nasa katamtaman lang siya. Meron siyang makapal na balot dyan sa labas. Meron siya. Bale, 2... Ano ba to? Yeah, meron kasing sheet mask na parang 3 yung laman eh. Parang nasa sa gitna yung gagamitan mo. Ito, nasa harapan lang siya. Yun lang ang tatanggalin mo. Manipis yung kanyang mismong sheet mask. Ayan siya. Ang nipis. Malaki. So, lagay na natin, no? Malaki siya, ha? Malaki yung butas ng ilong. At pag kayo nag-sheet mask, huwag nyo hayaan na mayroong hangin sa loob. Kailangan hayaan nyo siyang i-hug niya yung face nyo, yung skin sa mukha. Kailangan wala siyang bubbles. Pag may nakita kayong bubbles, ganyan nyo lang. Labas nyo lang yung hangin. Mawawala naman yan eh. Para siyang magpapap dyan. Yan. Masyado siya malaki kaya merong ganyan. Anyway, importante yung dito natin eh. Ayan. Ang ganda ng sheet mask niya. Siyempre, lagyan natin sa mga di ba? So, let me show you guys the consistency, okay? Ang consistency niya, medyo malapot, but not that malapot. Hindi katulad ng ibang sheet mask. Hindi rin naman siya watery, nasa sa gitna lang siya. Siyempre, lagay natin sa mga natin yan, di ba? Sa batok. Sino naglalagay sa inyo sa batok? Nakita nyo, ang dami niya pang laman sa loob. Balik ako sa inyo after 20 minutes, okay? See you later. 20 minutes later. Yes, tapos na ang 20 minutes. Tanggalin na natin. Ganda nung nagustuhan ko yung yung mismong sheet mask. Ito. Yeah. Siyempre, natin. Pat to absorb, diba? Lahat naman ng sheet mask, ganon. So, alam nyo ba, kanina nireview ko yung aking film. Pasensya na kayo, meron ako nakitang basahan sa likod. Pasensya na. Hindi ko napansin. Wala na siya. Wala na. Inalis ko na. Pag-review ko, bakit may doormat sa likod? My goodness. Ayan. So, hindi ko to itatapon kasi bet na bet ko siya ikis-kis sa mga siko. Ano sa palagay niyo ang itsura niya, angels? Nag-brighten up yung face ko. Okay siya. Wow. Ganda siya. For me, pasado siya, pack na pack siya. Parang gusto ko i-try yung mga ibang variants nito. Kasi sa akin, sa nakikita nyo, yan siya. Comment kayo below kung ano nag-iitsura ng aking face lock sa inyo. I think nag-brighten up siya, di ba? Yun lang ang ating review dito sa sheet mask ng Apu. Siyempre, kung marirecommend ko to, of course, yes, 2 thumbs up itong Apu sheet mask na to na line. Siyempre, titingnan natin yung mga ibang variant nito, di ba? So, kung bibili pa ako, yes, of course. Kung marirecommend ko, yes na yes. 95 pesos siya sa Beauty MNL, 95 pesos din siya. Meron sila sa Mega Mall, meron din sila sa Landmark Trinoma. So, yun lang ang napupuntahan ko na meron sila, ewan ko lang sa bandang Makati o hindi ko alam, okay? Madali na lang i-google yan. So, yun lang ating review sa ating sheet mask na Apu. Sana ay nagustuhan nyo ang ating review. Don't forget to give it a like. And sa mga bago at napadaan lang dito, don't forget to subscribe and ring the bell. Okay, angels, thank you for watching and see you on my next video.